tulang ito ay para sa mga taong nauna pang magduda kaysa magtanong kung anong problema. Alas 10:24, 10:24 a.m. Hindi ko makakalimutan ang first timing ko sa work ko. Hindi ko rin naman makakalimutan ang oras na to kung saan ito ang mundo ko. Ang oras kung saan ko nasabi, uy, ang guwapo nito. At ang mga pagkakataon ko tumang sabi, shit, nalaman person ako. Sino ba naman kasi hindi mo pipris ang mong katawan pag yung ka-honestly kong si Juicy ng pakwan ang nasa daanan? 10:24 a.m. Hindi ko nga naman nakakalimutan ang oras na to dahil ang oras na nakilala ko ang tulad mo ay ang oras din ng pagkawala mo. Teka, umpisa ulit natin sa una. 10:25 na. Nalit na nga, sobrang nalit pa nung nakita kita. Partida, 1 minuto ako nakatitig sa mukha mo, perfectong pagkakakamba na parang walang nag-aantay na po sa akin sa opisina. Wala na akong pakailang, pinakaabang na sigaw at galing na mata. Basta nanitigan kita mula ulang hanggang paa. Ang malang ang dating, diba? Pero ayos ka. Minsan na naman naging malandi ang tulad ko. Ang swerte mo, kasi sa'yo ako nagkaganto. Sumunod pa ang mga araw, mas lalo akong dinadanahan gumalaw. Naalala ko pa yung sobrang ginaw, tapos dinalahan mo ako ng mainit na sabaw. Pero pinagtataka ko, bakit sa mata mo ako nalusay? Yung mga ngiti mo parang lalaka o naging dahilan ng puso kong biglang hataw. Ayoko nang maligaw dahil sa'yo pala, abot langit na ang natatanaw. Kinikilig na naman ako sa tuwing naalala ko yung mga panahon na masaya tayo. Yung araw na sinabi mong crush mo ko, sabay bigay mo ng rosas na pinitas mo sa kanto. Alam mo, tumang-tuwa ako dahil sa kapila ng pagiging seryoso mo, may oras na pang makipaglandian sa trabaho. Pero mas kinatutuwa ko ay ako ang pinili mo, kaya sino pa ba ako para hindi umoo? Oo, naalala ko pa yung mga panahon na naging tayo. Sobrang saya ko nung nakita ko yung mga tuwa dyan sa mata mo. Dahil ko pa ang na-promote sa trabaho. Kaya sabi ko kahit habang buhay na akong manatili sa mesang to, basta't natatanong ko ang taong mahal ko. Araw-araw ko pa nakikita, araw-araw din kitang kasama. Bawal man ang relasyon sa opisina, tayo pa rin dalawa. Kahit na minsan ang hirap ng hindi magsalita, pero nagagawa mo pa rin ilihim sa kanila. Ang galing mo kasi magtago. Ang galing mo magtago ng nararamdaman mo. Alam ko sa una pa lang dyan ka na eksperto. Kaya sobrang hanggang ngayon, kumahanga pa rin ako. Hindi mo lang kasi sa kanila nagawa to. Pati sa akin, nagawa mo. Napansin ko ang unti-unti mong paglayo. Ang unti-unting pagpungay ng mga mata mo kapag ako na ang nakikita mo. Ang dahan-dahang pagpait ng mga ngiti mo kapag ako nang nasa harap mo, tuluyan ka nang nagbago. Tuluyan ka nang nagbago. Sinubukan kong kausapin ka, pero kung ano ang paglapit ko, yun ang paglayo mo. Hindi ko alam kung bakit, hindi ko kaya gumalaw sa lugar kung saan ako limitado, kaya tinapos ko ang oras ng trabaho para makapag-usap tayo, pero iniwan mo ako. Iniwan mo ako nang walang paalam. Iniwan mo ako na walang nalalaman. Iniwan mo ako na walang hinero kahit lingon man lamang. Iniwan mo ako na parang tanga sa gitna ng kawalan. Hindi ko alam, nakakatanga. Nakakalito ko biglaan yung pagbabago. Walang text, tawa mo kahit na anong karamdam ko na sa'yo. Hindi ko alam kung bakit tayo nagkagalit mo. Iniwan mo ako. Iniwan mo ako at ngayon, para na lang akong hangin na
pupunta na ako sa inyo. Kahit hindi ko alam ang eksaktong lugar, pupunta pa rin ako sa iyo. Magpapakatatag ako. Alas 9 sakto. Nakarating ako sa pinto ng bahay mo. Hindi ko alam pero kinakabahan ako. Kinakabahan ako kaya pagpasok ng pinto, nagulat na lang ako, tumulo na lang ang luha ko dahil nakita ko hindi na tulad ng dating hindi mo mahal. Bakit inilihim mo? Bakit mag-isa ka lang lumalaban sa kama hinihimlayan mo? Bakit hindi mo tinawag ang pangalan ko kung may tao na kailangan kong tutulong sa'yo mahal? Bakit inilihim mo? Nakita ko, ito lang ang hugis ng mukha mo. Ang payat na ng katawan mo. Maputla na ang bibig mo. At malapit na maubos ang buhok mo. Pero handa pa rin ako halikan ng noo mo para maramdaman kung nandito ako. Nandito pa ako. Mahal. Kaya pala lumalayo ka para makalimutan agad kita. Kaya pala nanahimik ka dahil may nararamdaman ka na. Kaya pala umalis ka dahil ayaw mo makita nahihirapan ka, pero mahal, nahihirapan ako. Nahihirapan ako nung ikaw ay lumayo, pero mas nahihirapan ako nung nakita ko hindi mo na kayang tumayo, mahal. Patawarin mo ako. Mas nauna pa ako magduda kaysa magtanong kung anong problema mo. Patawarin mo ako. Kasalanan ko ito. Yun, ang mga katagang sinabi ko, kung makita ko ang taong mahal ko. At kasabay ng pagpunas ko ng mga luhang tumulo, ay ang pagpikit ng mga matang nais ng sumuko. Tinignan ko ang oras na tinuturo. Alas 10:24.